What up? What up? What up? Sa mga G, OG Dax na naman. It's time for another vlog. Don't wait us down. Don't be right up. Don't wait us down. Don't be right up. All that pain. Don't wait us down. Do that to pain you down. Don't be right up. Don't wait us down. Do. Black, kausapin mo naman ako, Black. Happy ako ngayon, Black. Iwan mo rin ako, Black. Black. Blacky. G, good morning, good morning. Kita nyo naman sa title, Be Happy. Wala lang, happy lang ako mga G. Think positive lang tayo, tapos throw natin yung negative, di ba? Yun lang, happy lang. Blacky! May bagong pet na ako, bagong puppy. So yun mga ka-G, kumusta kayo? So okay lang ba kayo dyan? So for start, flex ko muna yung dalawang mentor ko, especially si Ate Julia. Pak! Julia's Beauty. Kung di ka pa subscribe, mag-subscribe ka na sa kanya. At ang kuya ko na si Don Jose Negociante. Boom! Mag-subscribe na rin kayo sa kanila. Kung hindi pa kayo subscribe, yun. Yung dalawang mentor ko. So, time check muna tayo. Time check, it's 9:24 in the morning. G, pinakagwapo kong tauhan mga G. Ito si Daggy. Yun. Daggy para sa masa. Ay, andun pala. Dito pala. Blacky. Ay, mabigat. Magpapa-open pala mga G kasi mabigat. Sorry, boss. Sorry, boss. Ito pang isa mga ka-G, isang pinakagwapo kong tauhan. Parang si to mga ka-G, parang si Piolo Pascual. Happy person to mga ka-G. Pero maraming girlfriend to mga ka-G kasi bawal sa kanya yung yung konti lang mga girlfriend, dapat marami. Eto, si Moy Moy. Hi Moy Moy. Uy, ingit, dumilim bigla. Hi daw. Uy, ang dilim. Alisin daw niya mga ka-G kasi dumilim bigla eh. Parang hindi sangayon yung sa kanya. Yung ilaw. Anong ilaw? Baka liwanag. Naku. Char? Hello daw mga G. Yung single dyan, di na pwede kasi marami tong girlfriend. Char! Girlfriend! Char! Yun nga mga G, yung mga tauhan ko para lang kaming magbabarkada. Yung trato ko sa kanila para lang kapatid, barkada, yun lang. Tipong tao mga ka-G na patas lahat. Kahit yun nga, labor, kung ano pang position mo, patas pa rin tayo kasi naghahanap buhay tayo, naghahanap ng pera. Same lang tayo. Kahit anong posisyon pa. Ang trato ko sa kanila, equal. Kasi pangit naman yung mga ka-G kapag tinatrato mo sila ng yung labor. Yun nga, nakalimutan ko pala magsaing. Magsaing muna ako mga ka-G para makain ako. Don't wait us down. Don't be right up. Don't wait us down. Don't be right up. All that pain. Don't wait us down. Do that to pain you down. Don't be right up. Don't wait us down. Do that to pain you down. Don't be right up. G, tapos na ako magsaing. Katatapos lang, mainit pa. Pero kaya may abili naman tayo ng ulam.
Bili tayo ng ulam. Saan maabot ang 30 pesos natin? Ano mo bibili ulam? Sudan me. Munggos. Yip. Munggos o so may lamig kanon eh. Pila ka ning talong niyo, me? Isapod, me. Hugaw pa yung kamot, yung gilungag. Wa may rice cooker, kahoy lang ta. Lamay ba yan ang nalungan sa kahoy? Nalungan sa kahoy. Thank you, me. Nirito eh. Binili ko ulam mga ka-G. Munggo lang, tsaka pritong talong mga ka-G. At pak, munggo. Pak, pritong talong. Wala pang break time. So, yun nga mga ka-G. Ganung klaseng ulam lang yung mga kinakain ko kasi anak probinsyano tayo eh. Probinsyano. Hilig kasi ng mga mga ka-G yung mga karne. Minsan ako kumakain ng karne kasi more on more on gulay. More on gulay yung mga kinakain ko mga ka-G. Kasi healthy living. Healthy living tayo mga ka-G. Yan, para iwas sakit. Sa amin kasi sa probinsya mga ka-G is Sunday lang talaga kami kumakain ng karne. Yung Monday to Saturday, gulay yun. May matsambahan lang kapag may isda. Yun. Yung gulay tsaka isda. Pero yung talaga, yung meat, yung karning baboy, tsaka yung manok, Sunday talaga. Every Sunday mga ka-G, kami sa probinsya. Kapag Sunday, alam mo na, karne lahat. Walang gulay. Yun talaga, buhos mo talagang kain kapag Sunday mga ka-G. Kasi walang gulay. Lahat karne. Yung nga, healthy living style. Okay naman. Mas okay yung ganun mga ka-G. Kasi nakakatamad rin kumakain ng karne. Tataba tayo ng bigla niyan. So time check mga ka-G, it's 12 na. So break time na namin, lunch time na. So yan, ingat tayo lagi mga ka-G, stay safe tayo, be aware tayo sa mga paligid natin, maging thankful tayo kay God sa mga blessings na dumating sa atin mga ka-G. So ingat. OG Dax out. Signing out.